Itinutulak ng non-partisan group na eleksyon 2022 koalisyon ang kahalagahan ng susunod na halalan. Pero lahat ng hakbang magsisimula umano sa pagpaparehistro ng mga Pilipino upang maging lehitimong botante sa nalalapit na presidential election sa susunod na taon. Target ng grupo na bago dumating ang registration deadline sa September 30, rehistrado na ang 7 milyong Pilipino na kwalipikadong bumoto. Ito'y inaasahang manggagaling mula sa 4 na milyong kabataang Pilipino na magiging 18 anyos sa araw ng eleksyon at maging sa mga deactivated voter na hindi nakaboto ng dalawang magkasunod na halalan. That all Filipinos of all backgrounds exercise their civic duty and their individual and collective power to register and to vote. While we focus on youth voters, our advocacy also covers older citizens, those not yet registered, or those who need to be reactivated. Inilunsad ng samahan ng malawakang voters education program na Ready to Vote, Love Kita Pinas. Nakaagapay rin sila para sa paglulunsad ng alternatibong lugar para sa satellite registration. Coalition advocates and offers alternative venues like even parish facilities, schools, and universities for satellite registration, which the COMELEC is resuming. Titiyakin din daw ng koalisyon na vaccinated kontra COVID-19 ang COMELEC personnel na mangunguna sa registration upang mawala ang pangamba ng mga nais magparehistro. Magiging kabalikat ng eleksyon 2022 koalisyon ang CLTV para sa iba't ibang voters education campaign. The power to vote may be the only right in our democracy where everyone is absolutely equal, and the power of one vote, when protected, collected, and respected, is the essence of democracy. Batay sa latest report ng COMELEC mula January 2020 hanggang May 13, 2021, lagpas 3 milyong Pilipino na ang nagparehistro para sa eleksyon ng susunod na taon. Dito sa Central Luzon, lampas 275,000 na ang nagparehistro upang makaboto. Rainiel Pawid, CLTV News.